O kagawan. Paano naramidam? Mayat kumikitang kabuhayan sa ata Hindi ka papaliwanag yung kagawan. Nakita mo din yung laki dati, nagparusot ka pa ilang, kasta iramid mo ide. Di ba, boy? Apay, ang kwarta mo, gawad? Ada! Apay ka rin natakwarta, apay ka rin nagkalkalakal ka pa dati kasta. Di ba, boy? Ito. Pang taon eh. Subrod. Misis mo, misis pa. Una, yan. Galit na muna. Gurga, matutok kay kimot ko pini. Man, ano naman matututakin mo? Takam. Ay! Pwes ka na. Lumagto ka na. Walang anay. Kasi ka na matutok talatib ko tawanan na. Oh. Ay! Kita ka rin. Tao. Hindi pa tibata tayo eh. Mabalintay ako ito. Ito na eh, yeraw. Matapi lang na yun, matapi lang ito na yun. Yay. Pati na yung bakal. Hindi, napawad yun eh. Sinaw. Yun eh. Ate na hindi tayo magamit ay. Uy, tad. Yaw. Pero, kung may sakilo bakal na tao. Kwa, 60. Oh, bita. Dagsa natin ay, dahil siguro ko ito 5 kilaw. Ate ko yan eh. Bandaman to tan, subyan ang to tan. Dagsa natin tan. Ate na, kagamta na eh. Tata. Hey. Tao dumala ta. Uy, ta. Tiba-tiba ta. Dali, ito, ikaw to na eh. Kang Hindi inayad. Ate pa na eh. Subyan to na eh. Magata nga ta. Taka may kabil mo ka. Magkasagam ang sun, pagkatataon ito na eh. Magkakita ka niya ta. Hey, daw. Nagtabi mo sa tulang mo. Ito ang talatid mo, tinugugoy daw. Ay, nadagsa. Ay, doon mo ah. Walang ito, mama. Sige. Yay. Da. Ay, pwede magsagdalig kayo, may sas. Dalig na. Ha? Doon mo ah. Wala nga. Da. Ni. Ang yapan ang dadagi dyan. Patakam. Ops! Pangyapanan niyo ata, oy. Kagawad. Muna lang ni Kapitan. Dos kami lang kano, tayo pamidya ini. Pati ni Kapitan tinakibawang kanya ata, ni Kapitana. Ni Kapitan no, ni Kapitana. Sino ba nga talaga? Kagawad mo. Sumula nga jay. Kasawad mo. Pintaw. Papayso ti bagbagan ni Dimsay. Badi kagawad, ila ko may kumata dito, oy. Inawis na lang. Talaga si Kadimsay. Nagmadilagod tarupa mo, isungsung mo pa yung tubig. Sa kairaman mo pa ni Kapitan kini Kapitana. Kagawad. May ito magamin na gitit tayo da. Suwate na inalamig ito kang gamit ti barangay hula. Yung tadila ko may. Ang may kwa ko na may karagitityan ko, mabisinak pa yun. Nagkaro ka mo Dimsay. Nakaalalagod ni Tatang Mon, kaya mo si Kapay. Kurang magaming kagawad. Sardinas, kasta kabasi na tapos ay bagas. Pang may tagal lang ng sardinas. Manikurot ka niya may ajay. Kurang nga talaga. So, kaya kagawad, baglangan rin, dapin na alam yung ayuda. Kapag kami nga mas asakit ni ayuda, pati kayo nagsapol ti trabaho yaw. Kasta ka magamang kagawad, nagingmot ka. Tanda na mata, kagawad. Asidig ti leksyonan. Inom ka manubutan tay. Sayang nga dyan naman di may lista kanyam di kwa balutam. Isibliyo lang nga to yan. Tekang kailan ti pang merinda yun. Kagawad, manukot ditid mau. Naginaritilandok na eh. Naman okay lang natin kagawad. Kasi mat lang ti tadmaw. Nagregrigatan may pahing na natin ay. Nang nga ni pinatuto kay kimot midin ay. Kung kagawad, nagtagsan na witain. Ito manukilo na ito yan.
Kasano ka ati lang mo ti kwarta na eh. Pagkasyahan yun ah. Ito man. 20 daw. Tay, sagun si kami lang. Piubeng. Kamalagaw ng gagawad. Mangitaktak ka ti pinagtakaw may. Pukis ti sa bayaw, ilinlintag ko lagod ti aramid yawn. Nyati kaya yaw. Maagila ko no may balawd. Si kagpili ang kagawad. No ibalog na kamay, makurang katibutan time. Alala ng gagawad. Nay, nagadong abutan ni Jibalay. Pagpanunong sa mata gagawad. Unay kayo umutin. Natin na eh. 5 gasot, tagtal na kayo. Subli yung gordataw eh. Apis kami gisubli kagawad, sige gisubli ah. Nabanog kami tanagala. Sigurado, kaya subli na gagawad. Ay, subli kagawad. Tagbilin na. Ay. Ni, Diyos lang mo pa ni kagawad. Mabuting talaga ni kagawad ah. Mabawasan tubutos na. Ito po yan. Nilagin kita. Kumplito na. Tinay sa bunsita pa eh. Kusti sa badang. Sakto iti pinagpirmis na. Oh, mga tao boy. Sakto-sakto. Ni. May kagawad sa atin eh. Tay, anakan na. Lala. Mukhang sa mo kwarta ni kagawad din ay. Agila akong mati ka baka lang. Agi puslit, bawal ata. Supay ang ta. Oh, kagawad. Paano naramidam? Mayat ah, kumikitang kabuhayan sa ata ah. Ay, mati ka pagpaliwanag yung kagawad. Nakita mi Gini ang nilaki dati nagparusot ka pa ilang kasta iramid mi ide. Diba boy? Woy, apa ang kwarta mo gawad? Ada. Apa nga ron kwarta, mapi nga ron nagkalkalakal ka pa dati kasta. Diba boy? Woy, ang siguro panginom na. Yung nga awa. Mati nga pang inom boy. Pang sabong na ko naman. Kamalin niya pag sa undak pa lang. Ay na, mati kagpaliwanag yung kagawad. Napo. Nalaing ka pumili ang kagawad. Puro natagsang nga baka lagi tanay. Muna nagniya tilang tuktat pa. Diba boy? Woy, paldo ka tagawad. Tinggil baragitan eh, nadagsin na tanay. Tapos ano tanay? Tubular. Tapela rehas ti barangay hall, paldo ka tan. Kusti sa bayaw, mabalin niya pag sa undak pa lang. Dumugod kay kami ti bagat. Sige kagawad. Paliwanag ka pa lang. Tadumong kamay. Napay nga kastararamidam. Oh, sige, we have the right to remain silent. Bastaw, nabutak ti dagi duwa. Awan ka no tinaalad nga ayuda so nga agila ko dati bakal ti pati barangay. Sino nga duwa? Madi na kami pagpapasulit ah, kasangsang puno pa laing. Apay sige ti pagpapasulag. Ni dimsik inibintaw. Ay, kaya na ulit kagawad. Pabalod mo. Padi ah. Sayang nga gidi butos lagi gidi duwa. Hindi ka lang pinagmerindadan ah. Kumbaga kanya nga madidalag taktakaw eh. Sa bali ka nga talaga kagawad. Dabis ka nga talaga. Ano sa ata? Pero ko ah. Suda, inikam. Si kami made. Anperno ka ajay. Apay awan tinatanggap yung ayuda. Awan. Manindua pa nga nalayos di balay. Eh, manini. Nga ni makabulan nga nagtutudaw. Uri may sardinas lang ko mo. Puro siya kagawad. O mula natanggap kong ayuda. Kung madimot na lang sa balay mo ah. Sige, sakto lang bahala kinibakay. Kasta ah. Yung manong aldaw nga na delay. Siyempre, da interest na dyan. Wow, gusto mo yung baga na kagawad. Dapat da interest na na. Itod mo di interest na. Itod na kanya ka di interest na. Di ba boy? Magkakortata pa ino ka. Sige. Talo gasot kinibaa. Dua gasot kanyam. Sarding kayaw. Ang mo ajay. 300 kanyak, 200 kanyam. Salamat kagawad. Pagpalain ka ng Panginoon. Sige. Thank you, kagawad. Tata naman. Talayin mo ni. Kanya kata, aduwa gasot. Uy. Tama. Nyamit eh. Kampi ng sao. Nasa nga ribo ang abigbigatin.